Hi guys! It's me, Joy, and welcome back to my YouTube channel. Ayan, so for today's video, gagawa ako ng tutorial. Ayan, sana magme-makeup tutorial ako, pero ang nangyari, na-feel ko na dry yung face. Hindi siya ganun ka-dry, pero naisip ko na parang gusto ko muna siyang pagpahingahin sa mga products na nilalagay ko. So, ayun, parang ayaw ko muna mag-makeup. Dahil quarantine nga at wala naman tayong masyadong ginagawa dito sa loob ng bahay. Tapos gusto ko rin mag-upload na sa YouTube ko. So, yun. Gusto ko sana ipakita sa inyo kung paano ko ginagawa yung eyebrows ko na ang ginagamit ko lang is brow pencils. So wait lang, bago ako mag-start, niisip nyo bakit ako nakasuot ng ganit. Kasi katatapos ko lang maligo, so agad-agad na ako nag-film ng video. Ako nang patagalin yung intro ko, so mag-start na tayo. Guys, di ba sobrang bilis, sobrang dali ko lang ginawa ko. And sana nagustuhan niyo yung pagkaka-on-flick ng kilay ko. At parang hinihila ulit yung kamay ko na mag-makeup ngayon. Hindi ko alam kung bakit, parang gusto ko nang ituloy mag-makeup. So tatlo lang yung ginamit ko, isa yung brush, tapos isang brow pencil, and then brow mascara gel. So, ito lang tatlo yung ginamit ko sa kilay. So, alam ko magagawa nyo rin tong simple eyebrows tutorial na ginawa ko. Thank you so much ulit guys sa mga bagong nag-follow sa YouTube ko. So, thank you. And babasa ako sa comment section, may nakita ako nagpapa-shoutout. So, shoutout kay Leon Merly, and then kay Mary Rose Ibasco, kay Justin May Ruadera, and then Jai Soriano.
And then, shoutout din pala sa gumawa ng intro ko. Lagi niya akong ginagawa even na hindi pa niya ako kakilala in person at hindi ko pa rin siya nakikita in person. Pero, grabe, sobrang bait. Thank you so much to Dennis Orfalas Pavilano. So, thank you, Kuya Denny. Ayun, so yun lang guys. Ayun, and don't forget to pray everyday since eto nga, nakakulong lang tayo sa bahay, walang pasok, walang trabaho. So, yun lang yung magagawa natin ngayon, yung mag-pray at ingatan lang natin lagi yung sarili natin. So, yun lang guys. Thank you so much and God bless. Bye!